The coffee is so strong. Hello ma'am, welcome. Hello mga kabisaya og welcome back again sa atong another vlog karong adlaw. And for today's video na nasa ko'y bagong na-discover nga coffee shop diri sa El Salvador City nga makita na gyud nato sa may highway. Adlaw nga Huwebes og gikan kog alubihid mga kabisaya og around 10:30 pabalik na unta ko sa CDO og sa dihang nalabyan ako ning Aurora's Coffee Shop diri sa may El Salvador. Na-amaze gid kay ko mga kabisaya kay pagtanaw ko silang menu daghan kay kag pwede mapilian na pwede nimong kaunon. Og napagi-display nga mga local products diri sa El Salvador nga atong makita diri sa Aurora's. O kung mahilig mo mag-selfie, naslide ako nga sa amin din nga ganahan kay mo mutanaw no kay makagwapa. Diba? Tanawa guys, nagwapa ko. I really love the ambience, the style sa Aurora's Cafe mga kabisaya. Kay mura ba siya pang formal bitaw nga pang meetings kung natay mga clients, diba? And then gi-check po din ako ilang CR kung unsa ba ka tsada. Kay syempre, tsada man kayo ang ilang pagsulod na to. So, i-check sad nato para mabuan na to kung unsa pud ka tsada sa CR. Wala kita na sayop mga kabisaya no kay grabe katsada sa restroom tapos na yung mirror on the side nga pwede ta mag selfie na pod again and then gisuri pod nako ilang bar counter nga grabe po kay ka-clean grabe og gimbalik na pod kog panamin sa dako nga sa amin. Og misugot pod sila nga videohan nako sila while ga-prepare sila sa order nako nga coffee. Yung Spanish latte ay vanilla syrup. Wow. Spanish latte. Wow! Aurora's best. Very nice. Kanindot ani oy. Ada ilang butanganan sa ilangkot sa arag tinidor. Wow! Free? Yes, ma'am. Thank you so much. As always, my favorite Spanish latte. Try na to. The coffee is so strong, no? Ay, pero okay man kayo mo. Creamy man sa niyang gatas. So, ka-compliment siya ba? Mo ito yung mag-ingon nga. Balance sila. I love it. Lamig kayang coffee, lamig kayang milk. Wow! Here's your food, ma'am. Ultimate and tocino. Wow! Grabe mo ning ultimate breakfast, diba? Yes, ma'am. Wow, grabe. 239. And tocino and egg. So, na siya rice. Og nasyakay ko sa ilang servings dire sa Aurora's Coffee Shop mga kabisaya. Kay grabe no, dagko gid kayo ang mga bowl. As in. First na i-try ang ultimate breakfast. Spring onion. Ito sino? Ultimate yun. Taste parang Ganahan kay ko sa ilang ultimate breakfast. Imagine 239 pesos o ginana kadagko ang serving nila.
Lang 169 nga tocino, egg. Breakfast meal, gapon nila nga tocino with egg and rice. So let's try. Humok ang karne silang tocino, which is ganahan kay ko kay di pud kay siya grabe katamis no, but mas ganahan kay ko sa ultimate breakfast. Kay imagine 239 pesos na guys, ug almost complete na gyud ang menu sa ilang 239 sa breakfast. Blueberry cheesecake, i-try na to. Soft and creamy ilang blueberry cheesecake mga kabisaya, o best pair po siya sa Amerikano nga coffee para balance ang sweetness o bitterness sa kape. Nothing beats Spanish latte. Og nakita po na ko si Attorney Kim diri sa Auroras. Hi Attorney! See you tomorrow! Bye! Bye everyone! Thank you so much! Ay, magpagwapa sa day ko before kumulakaw. Bye guys, and thank you for watching!